Boss, magkano kilo mo ng bangus? 120 na lang po, Slando. Ayun, 120 po ang per kilo po ng bangus dito. So mga big size na hipon po, no? So ang kilo po dito ay 320 sa malalaki pong hipon. Sariwa, quality. Ayan, no? Napakalaki po, no, ng hipon po dito sa halagang 320. So di boss idol, magkano yung lapu-lapu mo ngayon? 250, boss. Oh, so 250, no? Dito po sa malalaki ay 250 po ang kada per kilo. Dito po ay 200 pesos. Ang maliit. 200 sa maliit. So napakaganda ng ating lapu-lapu, no? Murang-mura po at sulit na sulit at makakatipid ka dito. At quality po ang lapu-lapu dito sa Malabon Fish Market. Sa halagang 250 at 200 pesos. So dito po ay mayroong pugita, no? So idol, magkano ang kilo ng pugita mo? 120 lang. So 120 ang per kilo po dito ng pugita. Sa tumpukan naman po ay 100 pesos. So dito naman po tayo, no, sa isdang langaray. So sa isdang tumpukan po ng langaray ay 100 pesos. Halos 2 kilo na po yan, pati po ang sapsap. Magkano naman po yung rabbit fish nyo sa tumpukan? 100. So 100 pesos po ang tumpukan po dito ng rabbit fish. Laki ng tuna, oh. Mga ilang kilo yan? Yung isang malaki? Ayun, no. Yung isang malaki po doon, nasa 40 kilos at yung katabi ay 25 kilos, napakalaki. Shout out sa Picardal Brothers ng Tunsuya. Ayun. Shout out sa inyo, shout out. Magkano yung batalay? So dito ang lalaki po ng alimasag, oh. Magkano per kilo nito? 250 lang. So 250, isang palad ko na po yung alimasag. Extra large. Ayan, oh, ang lalaki po. 250 po ang per kilo. Grabe, ang laki po ng alimasag. Puro babae. So 130. Ito po ay 350. Ayan ay 200 pesos. Yan po yung mga presyohan po ng paninda nila dito na gulyasan at yellowfin tuna. Mga boss, salamat. So, idol, Boss Lodi, magkano yung tumpukan mo ng lapu-lapu? 150 ang kilo, 150 ang tumpo. Ito po ay 150 ang tumpok po dito ng lapu-lapu. Dito po ang kilo po ay 150. So sa mga tumpukan din po dito, nagkakahalaga rin po ng mga 100 pesos. So dagsa po ang ating mga tumpukan sa Malabon Fish Market. So sa kilo naman po ng yellowfin tuna ay 120. Magkano kilo ng pating? 70. So 170 pesos po ang kilo po dito ng pating. Shoutout po sa iyo, tita. Ayan. 160 po ang per kilo ng balsa galunggong. So sa tumpukan po, no, 30 pesos po ang tumpukan po dito ng sapsap. So sa mga tumpukan po ng mga galunggong, no. Idol, magkano galunggong mo ngayon? So dito 50 pesos, 100 pesos sa per kilo. So 180 po ang per kilo po dito ng galunggong. Eh magkano naman po yung mga tumpukan nyo dyan? 50 100. Ayun, no. Ito yung banak na masarap idaing, oh. Alakaak, sapsap, nakakabase. Dito na magkano dito, Nay? Ayun, 100 pesos po ang per kilo po ng banak. Binabalatan na po, no, nakakabili rin po dito na tinanggalan na po ng shell at masarap po talaga ito ikilaw. Ayan. So pag ano niya, magkano isang plastic? Isang baso, wala sa tubig, puro naman. Magkano isang baso? 100. So 100 pesos po isang baso, no? Wala sa puro laman siya, boss. Napakaganda niya kasi masarap na kinilaw na talaba. 160 ang per kilo. Matataba po yan, no? May tumpukan po dito. No? 20 pesos po yung bagoong at ang tumpukan po ay 50 pesos. So shoutout sa iyo, idol. Ay, shoutout sa mga customer ko, oh. Shoutout po sa inyo. Shoutout. Shoutout po sa customer ni idol dito, no?
sa tumpukan po ay 100 pesos. Alright, so good morning po sa ating lahat at sa mga kababayan po natin na dumayo dito sa Malabon Fish Market, no. So mag-update po tayo ng mga panibagong presyuhan na nagaganap po dito sa Malabon Fish Market. So ngayon po ay napakarami pong tao dito sa Malabon dahil nga sa mga murang presyuhan na nabibili po dito, no. Tsaka kahapon po ay wala pong nagtinda dito dahil nga mayroong bisita ang ating Malabon. At samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot upang malaman ang update ng kanilang mga ibinebentang seafood sa Malabon. So tara, let's go! Dito mo kuha. Dito mo nga ito kung kachilo. Boss tuna, boss it. Boss Lando. Napaganda. Magkano tuna? Yan boss, 200 na yan. So sa kilo po ng mga laman po ng tuna dito ay 200 pesos ang per kilo. So sa pusit, Shit, 160 lang, 150 lang. ayun, no, 150 po ang per kilo po ng ating pusit dito sa Malabon Fish Market, no. So yan po yung mga laman po ng tuna. Mga nakatilad na po. Boss, thank you. So dito po ang mga isda po natin, no. So yan po mga lapu-lapu. Tanigi. Magkano lapu-lapu mo, idol? Wala po, Boss Lando. 140 lang. So 140 po ang per kilo dito ng lapu-lapu. Boss, salamat. So jumbo size na hipon at napakaganda, oh. Boss, magkano na hipon mo? Yan. 320 lang yan. Ang lalaki, no? 320 po ang per kilo ng hipon, no? Napakaganda at sariwang-sariwang hipon dito sa Malabon Fish Market. Hello! Shout out pala kay August! Ayun, shout out. August Philip Flores! Ayun. Taga-Romblon! Ayun, shout out. Shout out dyan! Alright, so dito naman po tayo sa mga tumpukan po ng galunggong, no? Sa halagang 50 pesos. Magandang galunggong. 100 lang. Yan, 100 po ang per kilo ng galunggong at sa mga tumpukan po ay 50 pesos. So dito po ay may sapsap po. Nay, magkano po yung sapsap nyo? 50 kuya, 50 lang. Yan po, 50 pesos po yung isang lalagyanan, no? Tumpukan po yan. Yan, 50 lang. Murang-mura po, no? Sa halagang 50 pesos, meron na po kayong maiuulam. Correcto, bigyan kita. Nay, salamat po. Tuna. Ayan, tuna. Yung tuna. Mga turay, sa turay po ay 40 pesos po ang tumpukan. So sa hipon naman po ay 240 ang per kilo. So ang gaganda po ng ating mga hipon. Sa tumpukan po ng mga bonbon na ginagawa pong mga meatballs at bitbit ay 60 pesos po ang per kilo. Sa bonbon po ay 50 pesos. Ayan. Yan po yung tumpukan ng bonbon. No? Yan po yung mga ginagawang meatballs. Haluan nyo lang po ng harina o kaya giniling ay okay na okay at sapat na sapat po talagang paggawa po ng bola-bola. So, sa kilo po dito ng babansi, 100 pesos. Ito po 50 pesos. So, yan po yung mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market. Ang dami na. So, sa tulingan naman po ay 80 pesos po ang kada kilo. Boss, magkano kilo mo ng bangus? 120 na lang po, Lando. Ayun, 120 po ang per kilo po ng bangus dito. Ayan, 120 po ang kilo ng bangus.
Alright, so dito po tayo sa presyuhan ng mga hipon sa Malabon Fish Market. So sa presyuhan po ng hipon dito ay 250. So mga big size na hipon po, no? So ang kilo po dito ay 320 sa malalaki pong hipon. Sariwa, quality. Ayan, no? Napakalaki po, no, ng hipon po dito sa halagang 320. So dito po ay 250, no? Yan po ang mga kiluan po dito ng hipon. Tepot-pot, salamat. Hindi ka na, 20 na. Alright, so dito po 130 po ang per kilo ng bangus, dagupan. So shoutout sa iyo, kaibigang Avatar. Yo! Ostando! So sa kilo naman po ng gulyasan po dito ay 70 pesos po ang per kilo. Alright, so sa sitwasyon dito sa Malabon Fish Market, no, sa mga mamimili po natin ay napakarami po at talagang dumagsa po ngayon dito ng araw po ng Sabado. So ganyan karami po ang ating mga kababayan na dumayo po dito sa Malabon Fish Market. So, ang gaganda po ng ating mga lapu-lapu rito sa Malabon Fish Market, no? Yan, ganyan kalalaki po yung ating lapu-lapu. Boss Idol, magkano yung lapu-lapu mo ngayon? 250, boss. O, so, 250, no? Dito po sa malalaki ay 250 po ang kada per kilo. Dito po ay 200 pesos. Ang maliit. 200 sa maliit. So, napakaganda ng ating lapu-lapu, no? Murang-mura po at sulit na sulit at makakatipid ka dito at quality po ang lapu-lapu dito sa Malabon Fish Market. Sa halagang 250 at 200 pesos. So ito naman po yung laman ng dorado. Ayan. 120 na lang. Talaga 200. So mga alimasag, no? Tapos mga tatampal. Wala ni mga. So sa mga kababayan po natin dito, napakarami po talaga mga nag-iikot dahil sa mga murang presyohan po na nagaganap dito sa Malabon Fish Market. So sa kilo naman po ng yellowfin tuna ay 100 pesos. So sa tumpukan ay 100 pesos. Ay, mali, hindi na yung isang kalahati. Ako na ba, magkakaroon na lang 2 kilo to. Boss, magkano per kilo ng hipon natin? Walang tagyan pero 280 lang yan. So 280 pesos po ang per kilo ng hipon, no? 23 grams. Sa kabila, 300 po. So ito 300 pesos, oh. Gaganda ng hipon natin. Yan po yung mga presyohan ng hipon dito sa Malabon Fish Market. Sa mga naghahanap po at mahilig kumain ng mga hipon, dito po ay dagsa po ang ating hipon sa Malabon Fish Market. So dito po ay meron na pong bagoong na naka-plastic, no? Sa halagang 80 pesos po ang isang balot. So ayan na po yung mga presyohan, no? May mga nakalagay na po sa kanilang mga panindang isda. Alakaak 80 pesos. Magkano dito? Tapos sa matambaka po ay 100 pesos. So yan po yung mga presyohan na kikita po natin dito sa panindan ni nanay, no? Ito nga pre. Pamaxi yung tapos. Tapos ang bangos po dito na malaki, 160 ang per kilo. So sa isda naman po ay napakarami. Napakarami pong bagsak. So dito po ay mayroong pugita, no? So idol, magkano ang kilo ng pugita mo? 120 lang. So 120 ang per kilo po dito ng pugita. Shout out kay Jeff Baliw, anak ni Mang Ramon. So shout out kay Jeff Baliw na anak ni Mang Ramon. So shout out sa iyo. So yan po yung mga tumpukan, no? Sa gulyasan po dito ay 90 pesos po ang kada per kilo. Shout out. So sa tumpukan naman po ay 100 pesos.
tawag kay Jeff. So dito naman po tayo no sa isdang langaray. So sa isdang tumpukan po ng langaray ay 100 pesos. Halos 2 kilo na po yan, pati po ang sapsap. So napakarami po ng tumpukan no. Ito ay isdang loro. Magkano ang tumpukan mo sa isdang loro, idol? Oh, 100 pesos po yan no, yung mga tumpukan po dito. Oh. Kahit ano po dyan ay 100 pesos. Ang sapsap po ay dagsa at napakarami. Halos 2 kilo talaga itong tumpukan ng 100 pesos na sapsap. Oh. So grabe po ang ating mga isda na dumating dito sa Malabon Fish Market. So ang laki ng tuna oh. Dahil magkano naman po yung rabbit fish nyo sa tumpukan? So 100 pesos po ang tumpukan po dito ng rabbit fish. Ito rin po ang tumpukan ay 100 pesos din po. So sa bisugo, ganun din po ang mga presyo. Kahit ano po yung mapili nyo po dito ay 100 pesos. Shout out sa iyo, Boss Ed. Tuna. Laki ng tuna oh. Mga ilang kilo yan? 40 kilos. Yung isang malaki? Ayun oh. Yung isang malaki po doon may nasa 40 kilos at yung katabi ay 25 kilos. Napakalaki. So yan po yung mga tumpukan po dito ay 100 pesos. Shout out sa iyo, Lodi. Picardal, pasado. Oh. Shout out sa Picardal Brothers ng Tunsuya. Ayun. Shout out sa inyo, shout out. BBL ha? Marami talaga. Ito po yung batalay oh. Magkano yung batalay per kilo? So ang ganda, 120. O yan po yung tinik ay kulay berde. Masarap po yan sa sinigang. Masado pa kita naman dito. Ito ano? Ito naman ang ano? Gulyasan. Masado. May Aris yun ha? Shoutout ko na sa mga ano. Ayun. Shout out ulit sa Family Picardal. So sa tuna po ay 200 pesos po ang per kilo. Yan po yung laman no. So yan po yung mga tinda po ditong alimasag sa tumpukan. Dito sa amin, bumili. Libre tagay. Yun, libre tagay. 100 pesos po, binibigay po ng 150, dalawa. Libre tagay. Ayun, yung sinasabi ko, may libreng tagay talaga eh. Regular dito yan. Matik na yan. Matik na yan. So dito ang lalaki po ng alimasag oh. Magkano per kilo nito? 250 lang. So 250, isang palad ko na po yung alimasag. Extra large. Ayan oh, ang lalaki po. 250 po ang per kilo. Grabe, ang laki po ng alimasag. Puro babae. So dito po no, 100 pesos po ang tumpukan. Ito na lang iladagdag mo, boss. So isang piraso po dito ng gulyasan ay 350. Dito po sa kabila ay 200 pesos. At ang bentahan po ng yellow pintuna na per kilo ay 130. So 130. Ito po ay 350. Ayun ay 200 pesos. Yan po yung mga presyohan po ng paninda nila dito na gulyasan at yellowfin tuna. Mga boss, salamat. So, idol, Boss Lodi, magkano yung tumpukan mo ng lapu-lapu? 150 ang kilo, 150 ang tumpo. Ito po ay 150 ang tumpok po dito ng lapu-lapu. Dito po ang kilo po ay 150. So, yan po yung mga presyohan ng isdang lapu-lapu. Boss Lodi, salamat.
Alright, so nakita naman po natin ang kanilang mga presyohan dito sa Malabon Fish Market, no? At napakamura pa rin po ng kanilang mga binebentang isda at talagang tulit na tulit. Sa mga 100 pesos na tumpukan ay napakarami na po, no? May isdang langare po sa halagang 100 pesos. At ang sapsap po ay 100 pesos. Halos 2 kilo na po ang kanilang mga binebentang isda at mga tumpukan po ay panalong-panalo po dito sa Malabon Fish Market. So sa mga tumpukan din po dito, nagkakahalaga rin po ng mga 100 pesos. So dagsa po ang ating mga tumpukan sa Malabon Fish Market. So sa kilo naman po ng yellowfin tuna ay 120. So sa mga tumpukan po dito, no, ayan po yung mga presyo, no, 100 pesos. So sa kilo daw po doon ng alimasag, 200, no? Ayan. 200 po ang kilo ng alimasag. Yan po yung mga kasamahan na kanilang mga binibenta rito, no? So shoutout sa iyo, Pinoy Pandikit. Pating ko, 70 lang kilo, pating. Magkano ang kilo ng pating? 70 lang, 70. So 70 pesos po ang kilo po dito ng pating. Akala ko kung ano na nangyari. So sa pusit po, no, tumpukan ay 100 pesos po yan, napakarami, oh. Tapos sa gulyasan din po ay 100 pesos. So sa mga oras na to, no, ang mga isda po natin dito sa Malabon Fish Market ay dumagsa at napakarami at napakamura po ninyong mabibili. Talaga ang ating mga kababayan po ay naghahanap talaga dito sa Malabon Fish Market ng mga murang presyuhan ng kanilang mga paninda. So shoutout sa iyo, Lodi. Shoutout, yun, shoutout sa iyo. Boss Lando, founder, Boss Lando. Founder. Yun ang founder, shoutout. So grabe po ang ating mga kababayan po dito na mga namili sa Malabon Fish Market. Dito ang kilo po ng 70 pesos, oh, tulingan. So talagang ang mga presyohan ay talagang makakasulit at makakatipid ka dito sa Malabon Fish Market. So doon naman po tayo sa paakyat at mag-a-update din po tayo doon sa tulay sa mga nagtitinda rin po ng mga isdang tumpukan. At doon po talaga ay meron tayong makikita na sa halagang 100 pesos at 50 pesos na tumpukan. So ito po yung mga presyohan po natin dito ng mga tilapia, oh. Yan po yung mga presyohan. 80 pesos, 90 pesos po ang per kilo po ng tilapia Batangas. Ano tayo? Ilan? 30 lang. Lima o. Ilan po? Dalawa. 30 lang. So sa kilo naman po ng galunggong ay 100 pesos. So sa yellowfin tuna po dito, no, 120 at 100 pesos po sa mga maliliit. Ayan, apatang bossy. Tilapiyang Batangas. So yan po yung mga panindang tumpukan po dito, no. Shoutout po sa iyo, tita. Ayan. 160 po ang per kilo ng balsa galunggong, oh. So sa tumpukan po, no, 30 pesos po ang tumpukan po dito ng sapsap. 30 lang. 30 lang. So sa mga oras na to talaga ang dami pong taong namimili ngayon sa Malabon Fish Market. Grabe. Yan po yung ating mga kababayan ngayon na dumayo rito. So sa mga tumpukan po ng mga galunggong, no. Idol, magkano galunggong mo ngayon? So dito 50 pesos, 100 pesos sa per kilo. So 180 po ang per kilo po dito ng galunggong. Ayan, oh. So
So may mga gulyasan po, sariwang gulyasan. Ayan po yung mga nakalatag po dito na mga isda. So pampano. Ang laki ng pusit. Giant pusit. Eh, magkano naman po yung mga tumpukan nyo dyan? 50 ho, 50, isang daan. Ayun, oh. Ito yung banak na masarap idaing, oh. Alakaak, sapsap, nakakabase. Dito na magkano dito, Nay? Isang kilo. Ayun, oh, 100 pesos po ang per kilo po ng banak. Dalawang daan na lang po, sir. 240 po yung kain yan. Banak, kalilo. So, ayan po yung mga presyohan, no? 200 pesos po, yung pusit na malaki. Nay, salamat pa, Nay. Boss Lodi, Boss, Nando. mukhang nakaubos ka na ng tahong. Kaya ako, konti lang kumani. Konti lang naani ngayon, kalaban na naiwan. Dati mga alas 8. Oo. Ako yun, ble. Yan, binabalatan na po, no? Nakakabili rin po dito na tinanggalan na po ng shell at masarap po talaga ito ikilaw. Ayan. So pag ano yan, magkano isang plastic? Isang baso, wala sa tubig, puro naman. Magkano isang baso? 100. So 100 pesos po isang baso, no? Wala sa puro laman siya, boss. Napakaganda niya kasi masarap na kinilaw na talaba. Kaya wala na po tayong inabutan. Boss, thank you. Sige, boss, Nando. Tawilis. O magkano kilo ng alimasag? Kaya boss, 160 kilo boss, 160. So murong-mura po yung alimasag, no? 160 ang per kilo. Matataba po na, no? Baklad yan boss, baklad. Ito, Oh, boss, kwenta na lang yun, kwenta. ang dami, oh. 50 pesos po yung tumpukan. 80 ka natin, ma'am. 160 po ang per kilo, no? Boss, thank you. So, mga presyo po ng mga gulay dito at mga saging, yung mga nakikita po natin dito. Yan po yung mga naka-plastic na binebenta po dito sa halagang 20 pesos kada balot. So dito po meron pong maling sa halagang 150, dalawang piraso. Kapag binili nyo po ng isang piraso ay 80 pesos. Dalawang klase po ito. Pork luncheon meat at chicken luncheon meat na. Yan po yung dalawang klase ng maling. Salamat. So, dito naman po ay may manggang hilaw sa halagang 30 pesos po ang kalahating kilo. At meron na pong bagoong. Yan po ay nagkakahalaga ng 20 pesos yan, no? So, 20 pesos po yung bagoong, no? Kung bibili po kayo dito ng manggang hilaw ay may mabibili rin po kayong bagoong. Yan, 60 pesos po ang per kilo po ng manggang hilaw. So, shoutout sa iyo, Lodi. Kanina pa kita napapansin. Iba na yung pakiramdam ko sa iyo. Natutulala ka lang sa pag-upo mo eh. Mukhang may hangover ah. So, may tumpukan po dito. Oh, 20 pesos po yung bagoong at ang tumpukan po ay 50 pesos. So, sa mga sitaw naman po, ang tali ay 25 pesos. So, yan po yung mga presyohan ng kanilang mga binebenta po dito mga gulay, no? Ang init! Kaya nga eh. Hi, Sir Lando. Shoutout po. Ate Dayan. Apir, Ate Dayan, Apir. Yun, BB5. So, may ate balon-balonan po dito sa halagang 140 pesos po ang isang plastic. Pakpak 130 at 100 pesos po ang backbone.
So sa mga presyohan naman po ng ating mga bangos dito, ayan po ang kada per kilo, no? Shoutout sa iyo, Lodi. Busy ka ngayon, Lodi. Shoutout. Yan po yung mga per kilo po ng kanilang bangus at tilapyang Batangas. Mga boss, salamat. Hi, welcome to my vlog. Shoutout po. Hello po. Yan po yung mga presyo ng mga gulay po dito sa Malabon Fish Market. So per kilo po dito ng tilapyang Batangas ay 80 pesos. So libre po pili kung anong size po ang inyong bibili, no, ng tilapyang Batangas. So shoutout sa iyo, idol. Ay, shoutout sa mga customer ko, oh. Shoutout po sa inyo. Shoutout. Shoutout po sa customer ni idol dito, no. Vlogger ba? Vlogger. So sa tumpukan po ay 100 pesos sa tumpukan po ng galunggong. Tapos may istanturay din po dito, no. Boss, tumpukan to. Ayun, no, napakamura po ng istanturay. Sa halagang 50 pesos ay meron na po kayong mabibili rito. Salamat. So dito naman po ay 240 po ang per kilo ng hipon. So ito naman po yung laman po ng tumpukan po dito ng gulyasan o tambakol. Right, so sa sitwasyon at sistema po dito sa Malabon Fish Market, ang ating kababayan po ay dumagsa upang mamili ng mga murang presyuhan dito sa Malabon Fish Market. So anyway, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa ating mga silent viewers na sumusubaybay sa pagbablog po dito ni Boss Lando Explorer. Shout out po sa mga vendor po natin masisipag upang makapaghatid ng kanilang mga ibinebenta at sariwang mga seafoods dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po, ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update sa Malabon Fish Market ng kalakaran ng kanilang mga bentahan ng seafood sa Malabon. So lagi po tayo mag-iingat. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Bye bye na po.